yan pala si Papay. Kaano din si Papay? Igos ma daw kang gurang na ninyo ay. Pay! Pay! Oh! Ano sa'yo mo? Pay! Pay! Maganda tabi si mama ning ano, ning dikit lang na ubos ning kamuting kahoy pa. Kamuting kahoy? Ay, kuras ka nunoy. Ang kamuting kahoy ko dyan noy, garo ng pinag-uroyakan. Di ko aram ni kung tano napaarog kayan, garo ng pinag-arado. Kung siya nagparadrog kalkan noy, ha? Ang kamuting kahoy ko dyan noy, didikit na sana, ha? Kung ano, kung mahagad ka pa, ano pa man sa kung maluluto lamang. Saka, maana, ang kamuting kahoy kadidikit na sana, irinag na. Di ko aram ni kung siya nagpaparaano dyan. Kumaili mo nga ni inyo, nagtatanom-tanom naman ako para iguna naman ako ng magugutusan ng ubos kamuting kahoy. Ha? Ang kamuting kahoy ko dyan, noy, grabe na. Di ko aram kung sisi nagparadrugkal kan, baka ika nagdugkal. Grabe ka man, pay. Ay, ang paguna mo sa upay, parabol. Di lamang ko pinagdudugkal pay kang kamuting kahoy mo na yan, pay. Ang naalala ko pinahinagdo sa imo, ultimo, yan ubos ning, kamuti. Yan ubos kamuting kahoy na yan, pay. Di lamang ko parang intindi. Ngunyan lang ako nakagad, si nanay nga, si mama nga ni. Si mama lang ang kagustuhan ka magparahagad sa imo. Eh, pasensya ka na, noy, ta. Alam mo naman, siyempre, ang kamuting kahoy ko, dahil ko man si pinagsisiri, ha? Dahil ko man pinagdadamot. Pero noy, talaga naman noy, grabe na. Halos daan ako na ako sa bus kamuting kahoy na yan. Eh di ko yun aram pay. Ingon yan pa man lang ko nahagad sa imo pay. Iaram mo naman. Kasaran pa ko pay nagrani sa imo, ngunyan lang naldaw. Kaya sana pay, mapaundaran mo lamang ko pay. Pag si mama pay napaundaran mo, ugbaw tong maray pay. Kaya pay daw kadikit lang pay. Garong permi nangingidam. Eh sipon mo, sisintayo na nyos, garong nangingidam. Kaya pay, mapaundaran mo lamang si mama tabure. Grabe ko sa imo. Ang ugma ka to, biyo pati naglilitong-litong pagkaugmahan, no? Sige, kasi mama mo nang naghahagad. Paundaran ta ka. Magkuha ka na duman, kadikit lang ha. Kadaan mo man ako. O asin noy, ano man okay madiris mo? Kumusta man ako? Tungkol na lang kay mama pay, na iko kumusta mo pay? Murag mo talaga pay ay. Garo may palo pa. Grabe ka man pay. Pare mata ka kay nanay. Atyan. Joke lang pay. O sige pay, salamat naman pay, tama ako ko ning dikito man talagang kamuting kahoy pay. Ara mo naman ko, baga ko ning dahil kung mahilig kami para kakaning ubos ng kamuting kahoy, yung kamuting kahoy, maluya man kung kamuting kahoy na yan. Tsaka, pay, allergy na ako kayan. Sinanay man lang talaga mahilig kang kamuting kahoy. Dahil mo kayan. Kaya, pay, salamat naman pay. Yung salamat pay, madaman ako pay. Oyo, sige na. O basta, kadikit lang na yung ubos ng kamuting kahoy, no, ita. Kaya puwang ko talaga, noy, ha. Kaya paparadugkal-dugkal man digdita, madagdagan lamang ang ubos ng kamuting kahoy ko, taara mo na magtiguranan. Oyo, basta dikit lang. Asin ika na balak yung madiris mo ha. O sige na noy. O sige, naingat ka. Ha? Madaman ako. Sabihan ko lang kay mama na. Piko, kumusta mo? O pay. O sige pay. Madaman ako pay. Grabe talaga ni mga aging nyo Kung nagtataranom guys, sinta kaya. Sana unyay gusin ng mga magugulay. Arog ka ni. Halos pinag-arado lang sa kong kamuting kahoy. Mga ubos kamuti ko dyan, pinag-urayakan. Ang kalunggay ko, pinarari. Man lang ako na kapala kapag para tanong ko. Pero dahil bali na. Kababata ko man to si Manay Lorena. Halangan man na may napaundahan. Magaygaan mo pati si Manay Lorena. Kang kababata ko palang kursonada ko man talaga to ay. Kundi nga ko na ito pali-pali. Ay, kung tanong ko si Manay Lorena. Napasaguya yan. Dahil ka na yung para isipon. Importante nga yan, makatanong kita na yung dakon. Wow! Sigurado ko itong akin na to dahil man tumabutik. Mati ko dahil man to ubusin si kamuting kahoy ko. May tiwala mo ko dumanin. Mabubutong akin na to. Paguna garo ni Papay. Dikit lang ko paano kuning kamuting kahoy. Hindi niya aram. Yan ang pinaka-espesyal ko. Ubos kamuting kahoy. Dawa iyo lang yung kakanong ko. Maluya na naman si Papay ay. Pero kalag-kalag at tabaka yung sumunod si Papay. Rimati yung kamabakdo lang galing bahit. Yun ay kapadad ta. Wala ako sa ubos kamuting kahoy. Kataw ka naman. Hindi mo ito makakasunod. Ito may rayuman lang ito. Itong garapat ng bitis. Padakol talang kamuting kahoy. Pero dapat nga ilabo-labuan ko paggalbot. Tangarig. Dahil ko malamag ni Papay. Sigurado to, itong dalaw guno ni Papay, dito pinipagkatiwalaan.
Ito yung garong mantitigbas. Garong maraw ko makahihiling. Dumadumana. Gusto-gusto ko. Hindi ko pati gugutusun, gagalbuton ko. Ta sigurado, masunod ito. Hidawa man, hindi malamag. Hindi man ito makasunod. Saray mao na ito. Dawa ito magkalamag ang gabi naman itong kalamag sa kuya. Punan ko na. Makalaga ng kamuting kahoy. Yan ang paguna niya. Paboritoon ko ang kamuting kahoy, sobra. Di pati nagkukurubog-kubo ang laman ko pa yung pag-inubos kamuting kahoy niya. Siram, sinagang kamuting kahoy. Lalo na itong manatok-natok, katano? Kalap, kalap. Ako. Baka sugod si Papa mati kita. Tama lang, jackpot kita. May mga laman-laman ka, pwede makalaga. Run. Siram.